mag-aral kang mabuti para matupad mo ang mga pangarap mo. At makatulong ka sa mama at papa mo balang araw. Andito lang si tita para sa'yo dahil mahal na mahal ko kayo. Kaya sana, huwag matigas ang ulo nyo. Magdasal lagi sa Panginoon, huwag kayo lagi makakalimot sa itaas tulad ng turo ng lola nyo. Happy birthday, love, Tita Nina. Ayan ma, may gusto ka rin po bang sabihin kay Ma'am Ina G? Thank you po, Tita. Ayun, mukhang speechless si Ma'am. Pwede po ba natin siyang kantahan na lang ng happy birthday po? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yung mabilis naman po, sabay-sabay tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tinatawag ko din po si Sir Noel na pumunta po dito sa harap ngayon. Sir, baka po pwede kayong pumunta dito. Ako ni Jaro.